Thank you for this kangaroo court. Thank you for this kangaroo court. Thank you for this kangaroo court. Yung mga congressman dyan, mga senador, baka sabihin ninyo talaga kami na, hindi lang kami mga yung ibang maghingi ng hangol kami ng pera, putang ina. Kayo ang maraming alam mo, pag mag-liquidate ka, ano yung masking? Mag-liquidation tayo, and you will find out what is the most rotten institution dito. You will find out it's Congress. Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pati yan si Romualdez, he's wallowing. I feel, and it is my right to state before this committee and the August Chamber of Congress, that this committee is not above the law. No one in government is above the law. We are a government of laws. I am protected under the SOTO law. I have the constitutional right. I requested per record that I may be given competent advice and assistance of a legal counsel, and such right is guaranteed by the Constitution. And such right is also stipulated clearly in Section 12 of the Governing House Rules pertaining to committee hearing and conduct of investigation. And even if I am not in a court trial, the right to seek out counsel advice and assistance from a counsel is a part of principle of due process, a principle guaranteed by the Constitution. And I believe before I answer any further question, may I manifest respectfully and humbly before this committee that all the statements, even after under oath, in the absence of competent legal advice and assistance previously, may be granted to be stricken off the record because I believe my constitutional rights were violated. Point order. Yes. The answer manifestation of Mr. Ceres is out of order. He is out of order because you cannot dictate in this house and you cannot move. Only members of you ask members of this house. Yes, I am explaining. No, I am not moving. No, your manifestation is out of order. I am requesting. Do not lecture us. No, I am not lecturing. I am standing up for my right. I am standing up for my right. Remember, we might cite you in contempt. Then so be it. Your Honor. You challenge us? Yes. Okay. If that will be seen in the nation na walang karapatan ang mga invited guests dito na magpahayag, Your Honor, with due respect to you, I do not believe na ang kongresong ito ay lalabag sa karapatan ng mamamayan. Yes. Mr. Chair. So be it, Your Honor. Out of order. And what's the position of the chair? I will need, Mr. Chairman, I will not give up my right to free speech and be respected under the Constitution because this August Chamber is obligated by law. Dali na po. Hiring. May I explain why Yes. The Honorable Ako is recognized and I understand. Yung sinasabi po ng ating mga ng ating bisita. Pero alam po ninyo, last, kung ang ginagamit ko po ay yung hearing nung huli at wala kay representasyon, hindi po namin kasalanan. Kasalanan po ng mga abogado ng SMNI dahil sila mismo on record ang nagsabi na they are here to represent SMNI and not the anchors because dumistansya nga ako sila. Ang sabi nila, hindi po namin trabaho ang bigyan ng representasyon ang anchor. That's why nung humingi po kayo, ang pinalawanan po, hindi po pwede sila magdepensa sa inyo. Dapat po humingi kayo ng iba. Dahil hindi po pwede sila magdepensa because they are on record. Under oath, ang sabi nila, kami abogado ng SMNI at hindi kami abogado ng mga anchor. Klaro po yan, Kyrie. You cannot, you're not allowed. I'm good, yes. I just like to explain why I cite him out of order. Because he manifested that the previous records, it is taken out of records. And as resource person, they are not allowed. Your Honor,
I am going to be I am detained still in this speaking. chamber, and I am submitting myself before the country in protest. My constitutional rights are violated in this committee. I'm sorry to say, let me be detained in this chamber and be cited in contempt. I will not participate if my constitutional right will not be guaranteed. You are not here Mr. Chairman, to decide for my constitutional please, right. let me finish. There's a point of order, the Honorable Let me Fernandez. finish. What I'm saying, I am not telling you to stop. What I'm saying is, my out of order, dahil sandali, makinig ka. My out of order is all about your manifestation to straighten out. Patapusin mo ako. Yes, sir. Huwag ka may bastos. Hindi ako bastos, nagpapaliwanag Patapusin mo ako. ako. Mr. Chairman, I would just like to correct. I am not stopping him to issue statement. What I'm saying is, and what I'm pointing out of order is the manifestation that the previous statement, the previous record, should be taken out of order. And under the rules, he's not allowed to do it. Point of order. Yes, the Welcome to my channel, Kariton Guy. May buntag, may gabi, may hapon. It's all about Christmas, no? Yeah, Christmas in our air. So, chillax lang. Di tayo masyadong magpadala sa mga init ng ulo. Ang sa atin lang, tingnan natin kung ano yung tama, we go for it. And kaya nga, nandito yung channel natin, Kariton Guy. We are the chariot to a better Philippines. Di ba? So, I'm glad na, na nandito kayo. And thank you for subscribing. Please like and share. Kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe, please subscribe right now. Kasi dito, lahat dito, ang laban natin sa pagbabago. O dili lang, kutob sa damgo. So what we are discussing right now, galing lang ng biyahe, on our trip, yung sa cruise. And dito nga, pagbalik natin, sumasalubong. Ang numero 1 talaga nakita ko is yung pagdinig sa Senado, and they are inviting itong mga guests natin. And considering, itong guest natin, si Ka Eric, itong si Badoy, Dr. Badoy. Sila, during the time of President Duterte, they have made a great contribution. Hindi lang na masyadong na-emphasize, masyado ng bawat Pilipino. Kasi siguro sa kairami ng mga achievements on Duterte, may mga masasabi natin mga tao talaga, na dapat parangalan. At ito naman sila, Duterte acknowledge them through their works, na masasabi natin talaga silang katuwang, sa pagbago sa bayan natin. At bakit? Because of this too. Alam natin, itong si Ka Eric, a former cadre, kung sino yung mga tao dyan na in the past, yung mga sigaw natin ng mga pagbabago sa bayan natin. For how many years? For how many decades? At yun, hindi na ibigay at hindi na dinig, sa gobyerno natin, even during the time of the Marcoses. And no wonder, di ba, na marami tayong mga kaibigan, mga kakilala, mga kasamahan. To the point, yung frustration nila, yung nakikita nila sa bayan, wala. And they decided that I think for the rest of their time, yung pagmamahal nila sa bayan, yun. Sa kasamang palad, we know that this kind of mga kaibigan natin, mga kilala natin, consider na mga brilliant students, mga scholar ng bayan, but they have no choice. Kasi nga, kung sa Bisaya pa, ang gobyerno natin during the time before nakaupo itong si President Duterte, butag bungol.
yung mga politicians natin, they are enjoying. Di ba? Pero hindi man lang naibigay yung dapat sana, yung para sa bayan, para sa mga mamamayan. Marami tayong mga kaibigan, mga kilala, to the point, pumunta sa mga bukirin. At yun, they started, their yung nila, yung masasabi nating legasiya, no? Na sa tingin nila na because of them, sila yung makapagbago sa bayan natin. But that is completely wrong. No? Biruin nyo, at that age, maraming nalilinlang. But as you grow older, the more you will know kung ano talaga ang dynamics, kung ano talaga ang nangyayari sa bayan natin. At ngayon, nakikita natin, no? Tama, parte talaga ang gobyerno sa pagbabago. Pero paano natin mababago yung gobyerno natin? Paano mababago ang ating lipunan kung mismo yung nagpatakbo, kung mismo ang mga tauhan, kung mismo ang mga inaalay natin, sinusuportaan natin, sa pag-aakala natin, sila yung makapagbago sa bayan. Pero ngayon, nakikita natin, wala. Sila pa yung naghaharian. At biruin nyo guys, sa pangalan nila, mambabatas. Sa tingin siguro nila, they are privileged, no? Because nandyan sila sa antas ng kanilang katatayuan. Pero hindi, they are just the workers of the government, and because of us, isa-isa sa atin, nandyan sila, naluklok sila. They don't have the privilege, no? Kasi ang boses galing sa bayan, galing sa atin. At ito yan, because of itong si Badoy, because of this Ka-Eric, ito former cadre ito no? Ang lawak, no? Before ka to belong to that level, ang grabing mga struggles, no? Na ipakita mo sa grupo. And because of this person ni Ka-Eric, at I believe marami pa, and during the time lang ni Tatay Duterte, no? Ang raming nag-surrender. Kasi nga may tiwala sila sa mama because of his leadership. And he is true to his promises. Ano ngayon guys? Nakikita natin on our current administration, nakikita natin mismo sa mga mambabatas natin. Mismo nga sa ating mga hiling, no, to each and every one of them, we ask to have a liquidation. We ask na sana maipakita nila sa bayan paano ginasta yung kaba ng bayan, kanino naigasta, at kung para saan. Para ba sa atin? Kasi we have tayo nga yung may pribilehiyo Because that kind of money coming from each and every one of us. Mamayan. No? Na sila lang yung steward, no? Pero ngayon, as a citizen, as mamamayan, mismo, as taxpayers, tayo pa yung inaagrabyado ng mga taong ito mga mambabatas natin. The question, Eric, saan yung sources mo? No?
with regard sa yung paggasta nitong Speaker of the House. Bakit hindi natin, no, tanungin itong Speaker of the House yung pagliliquidate niya, no? Kasi as a citizen, we have the right. As Eric, he has the rights. Kung nagkakamali siya, yung sources niya, we ask itong si Tambaluslos. Magkano ba talaga? Bigyan nyo, no? Publicly. At itong is a challenge to each and every mababatas natin. No? That is not your money. Steward lang kayo. No? Because you are the workers of the government. At ang challenge ng sa bayan is what? For how many months we keep on saying this, echoing, no? Naglanog-lanog na ta. At buti naman, marami na tayong mga dati, mga ka-DDS, nahigmata na, no? Nagising na. At yung iba na hindi mga Duterte supporters before, ngayon, no, nakikita nila kung ano yung kamalian sa bayan, ito mga bababatas natin, na itong nasa gobyerno natin, wala. Walang malasakit, no? They just ignore kung ano yung hiling, kung ano yung sigaw ng bawat Pilipino. This is a challenge for you. Ngayon, palakpakan because they have a new budget. That is coming from us. At balik tayo. Kasi ang issue natin ngayon is itong pagdinig sa Kamara, and they are asking ito sa guest natin, si Ka Eric at si Loren Badoy. Ito nakikita ko, itong si Barbers. Nakikita ko itong si Tolentino. At ang rami pa doon, no? And because of these two, Loren Badoy and this Eric, hindi man lang nakita nila, no, kung ano yung transformation sa bayan nila. I'm talking itong sa Surigao. Surigao to eh. I believe itong yung si Tolentino. Yung si Barbers din. Sa Mindanao yan. At ang raming mga kongresista natin. Kasi each and every region of the Philippines, no, lalawigan natin, they represents, ito yon mga kongresista. Makonsider mambabatas natin. Pero ito, nangyayari sa ngayon, di ba? Ang sagot lang ni Eric, Ka Eric is, di ba? The Bill of each and every citizen, no? We have the rights, no? We have the rights to consult. We have the rights not to, the same dito sa US, no? If you don't know the topic, if you are doubt, no, you have the privilege to seek an advice to your lawyer or any experts kung ano yung dapat na ano mo. At ito yung pribilehiyo ng bawat mamamayan. Pero itong sa Senado natin, wala. Sa tingin nila, nagari-harian, you don't have any rights, no? Dapat, dapat kung ano yung sinasabi nila, you comply. Bakit? To question, to ask, to explain. Wala na lang bang karapatan ang bawat mamamayan? Kasi nga, if you are not sure of your actions, you can seek. No, makapaghanap ka, you can ask. At ito yung ina-explain ni Ka Eric. At nakikita natin sa video, guys. No? At nakikita natin sa video. Pero ang gusto nitong mga mambabatas natin, no? From the word mambabatas,
Even them, they don't know the law. Yung sa kanila, alam na lang yung law, alam na yung balaod, kung sa Bisaya pa, yung pabor lang sa kanila. But those provisions, but those given rights na para sa mga individual citizen, na para sa mga ordinaryong mamamayan, wala kang karapatan. Kasi yung sa kanila, yung pabor lang sa kanila. Pero buti na lang, no? Why? Ito, tinitreat ni itong si Ka Eric, you threaten Badoy. Ito, di ba? They sacrifice their lives na mas matindi pa sa inyo. Ito, mga mababatas to eh. Di ba? Itong kinalaban nila in the past, mismong mga organisasyon talaga. Mga leftist talaga. Not only on the New People's Army, but that's Democratic Front. The branches of the CPP-NPA. And because of them, ito yon. Nakikita natin sa mga bayan-bayan, itong mga mababatas natin, I'm referring to barbers, I'm referring to Tolentino, and they know. No? I've been traveling in the past, no? Ako, napakapagtrabaho ako through my work and everything, no? I covered the whole Philippines. At makikita mo talaga ang mga bayan, lalo na itong Surigao, from Bislig to Surigao, Del Sur yung Bislig, to Surigao del Norte, Pabutuan, itong sa Bukidnon, to Cotabato, no? Makikita natin talaga yung presensya, no, mga kapatid nating naliligaw din yung kanilang yung ipinaglaban nila. We cannot blame them. Kasi on the past, hindi na dinig ng gobyerno eh. No? On the past, yung mga pag-aabuso, wala. Only the time of President Duterte, nakikita natin, binahayan sila, nakikita natin yung suporta, makikita natin yung sincero ng Pangulo ni President Duterte. No? Merong mga turnovers, merong mga proyekto sa mga dating mga kadre, di ba? Na nagsibabaan na, merong mga surrenderies na nakita talaga natin, nadama talaga natin yung presensya ng Pangulo. Ngayon, anong nakita natin sa ngayon? All the pledges, all the biyahe-biyahe. Hindi yan eh. All the pledges, ito nangyayari sa bayan natin, itong GDP natin, that's the fruit. No? Yan ang yun ang bunga sa liso na ni President Duterte. Tapos ang dali nilang makiklaim. They're claiming, okay, we're good. We have the GDP and everything. At ito yan, guys. No? Hindi na tayo eh. No? We have more rights. Kasi tayo, no, they are the workers of the government. Kaba ng bayan, pera ng bayan, galing yan sa atin, to each and every one of us. No? Kung pwede, magsisigaw tayo araw-araw with this kind of platform. I'm glad, no? Ang raming mga nakikita natin, mga dati ka-DDS, yung iba, hindi mga DDS, coming from the yellow, coming from the military, no? Coming from different form. Hindi na sila bulag.
No? Kasi yan siguro, no? Yan pala ang ano talaga. Yan pala ang madama. Gaya ko, no? This program is completely for what? Hindi ito padamihan ng subscribers, padamihan ng likes. Ang sa atin lang, 1, 2, 5, 10 para sa akin. Ikaw na nakikinig, for me, it's enough. Lalo na ma-share mo. Kasi ang ipinaglaban natin, hindi para sa sarili natin. Ang ipinaglaban natin ay para sa bayan natin. At nakikita natin yung liwanag. Ganyan palang ma-experience mo, no? If you experience on the past, na wala man lang silaw, wala man lang makikita nating liwanag. At only the time of President Duterte, no? Nakikita natin unti-unting nabago. Hindi lang sa mga bayan-bayan natin, hindi lang sa mga barangay natin, pati ang kalikasan natin. No? Pinoprotektahan niya yung mga mining. Meron bang nakagawa ng presidente in the past niyan? Na? Yung mining sa bukirin natin, inaabuso masyado, parang tansa na lang daw. Wala nang daluyan yung tubig. Pinasara ni President Duterte. Mga abusadong mga oligarchs, pinagbabayad niya. Mga kriminal, lahat-lahat, they pay for the price. Mga droga, mga drug lords, dismantle niya. Yung airport, laglag-balag. Yung airport, na pagdating mo, di ba? Parang sa tingin mo, uy, kamag-anak mo kasi nakalibot sa'yo eh. Yun pala, no? Oh, ma'am, sir, meron ba tayong ano dyan? Pamasko, lalo na ngayon, pamasko. Pag uuwi ka sa bayan natin, oh, ma'am, meron ba tayong pinaskuhan? But only the time of President Duterte na hindi makalapit-lapit yung mga empleyado. At sa akin, siyempre, di ba? Galing ka ng labas. Yung pahalipay lang ba? Mismo yung guard, ha? Sabi niya, sir, wag sir. May CCTV eh. Takot. At mismo sa mga bayan-bayan natin, mismo sa mga barangay natin, mga mahal natin sa buhay, na ina, anak, kapatid na babae, pamangkin. Di ba? Kampante sila na maglakad sila ng gabi. At dito lang yan, guys. At itong mga kongresista natin, itong mga mambabatas natin, they are representing to each and every region yung lalawigan. Hindi nila nadama, no? Na itong dalawa of this two, si Miss Lauren Badoy at itong dating kadre, biruin mo, kadre ka. Yung buhay mo at stake yan. Pero they sacrifice their lives. No? At maraming na-experience natin, nagbabaan. Mismo sa lalawigan itong mga natin, mambabatas natin. Di ba? Itong si Tolentino, sa Surigao yan sila, si Barbers. Yung sa Bukidnon. Tahimik na lang ba kayo? No? Kayo ngayong nabibiyaan because of this too. Tapos takot-takutin ninyo itong dalawa.
about contempt. Uy, sanay na ito. Masanay pa to sa inyo. Yung pag-ano sa bukid. Di ba? Aywan ko lang, itong mga mambabatas natin, naka-experience ba ito sila na maglalakad the whole day para lang maabot yung pikas buntod. The whole day, ha? Aywan ko lang, nakapaglakad na ba itong mga mababatas natin mismo sa kanilang lugar just to reach on particular barangay, on a particular place na the whole day, na galing ng mga 4 o'clock in the morning, tapos you arrive in that particular place 7 in the evening, gabi na. Wala. Itong mga babatas natin, they enjoyed, no? The gated community, they enjoy sa kanilang mga pamamahay with the luxury of what? Pera ng bayan. That is why the burden of proof nasa inyo. Each and every Filipino, we ask only one. Liquidation, tingnan natin. Kasi year-end na ngayon eh. And it is for us to ask, ano, saan, para kanino, at kanino ibinigay? Para ba sa serbisyo ng mamamayan? O para sa sarili lang? Kaya nga, di ba? Bias itong bias itong kongreso natin, kamara natin. They only explain, di ba? Kung ano yung karapatan, kung ano yung dapat sa kanilang kongreso, sa mga Senate hearing. They never question the guy, no? Yung kasamahan nila na kongresista. They never question him. Yung kay Eric lang is, he explained kung ano yung nalalaman niya. He explained kung ano yung karapatan niya. Dapat masaya itong mga natin. Masaya itong mga mababatas natin sana. Bakit may isang tao, alam niya yung batas. Pero ngayon, nag-iba yung ihip ng hangin. Hindi alam ng batas nitong mga mababatas, di ba, kung ano yung karapatan ng bawat Pilipino. Ang sa kanila lang is kung ano yung karapatan na gusto nilang marinig. Is that the form of government? Is that the way our democracy works? Kasi, kung sila lang yung makinig, wala na. Komunista na yan. O baka nahawa na itong mga natin, no? Kasi madalas ang maraming nagsisigaw yan is, alam natin, mga kasamahan nila. At ito yon. They only look, they only want kung ano yung para sa kanila na gustong marinig. But ikaw, as citizen, nagpaliwanag ka lang, you explain, kaya nga kangaroo court sakit man sabihin, no? Kangaroo court. Mas mabuti pa itong mga mamamayan natin, mga ordinaryong, because they are considered civilian itong si Ka Eric. Because they know the law. No? They study the law.
They do their homework. Pero ito mga mababatas natin, yun nga, alam nila yung gusto lang nila. No? Alam nila yung batas, yung pabor sa kanila. Kaya nga parang na-threaten sila Kaya nga yung ego nila na ano. Bakit? Kasi nga, they never expect. So what kind of court is that? Na ang pinapanigal lang ninyo is kung ano lang yung kapabor sa kanila. That kind of, tama si Eric, kangaroo court. Again, ito mga tao ito, kahit whole year siguro. Di ba? Kahit whole year, kahit buong sa buhay nila, makulong sila dyan. Ang pinaglaban natin dito is prinsipyo. Kaya nga meron tayong national hero Bakit? Dahil nagpakamatay siya. No? Kasi hindi niya matanggap-tanggap na tayong bawat Pilipino, iba yung treatment nila sa atin kaysa kalahi nila. At ito yung nangyari, no? Sa kamara natin. Yung sa kanila, kung ano nila yung gusto nila, yun ang masusunod. Pero iba, ikaw na may taong prinsipyo, kahit mabulok ka dyan, no? You live. Di ba? Kung ano yung tama. At ito yun, guys. Dito sa dalawa, dapat, no? At alam natin, ang purpose nito is to bring down kung saan nakapag-survey itong dalawang ito sa programa under ni yung sa SMNI. At alam natin, ang number one critic sa ngayon sa administrasyon, even the Kamara, itong si President Duterte. And because of this station, SMNI, yan, nakapag-voice out, naririnig natin kung ano yung opinion ng ating dating Pangulo. Maganda man o hindi, pero dapat tanggapin ng mababatas natin, tanggapin kung sino man yung nakaupo. Bakit? Bumababa na tayo sa standard Nakikita nyo ngayon, bumababa na tayo sa standard. At people, ang tao na makapagsasabi mismo, itong sa survey, no wonder, lugmo, bumababa yung survey nila. Kasi hindi nila, hindi nila man lang minahal kung anong dapat nilang mga obligasyon para sa bayan. Hindi para sa sarili, no? Kaya nga tayo because of us, tayo yung gigising, no? And I believe, marami pang mga mababatas natin, no? Lalo na ngayon, they try to attack itong Duterte. But because of us, nandito tayo, no? To protect itong mag-ama. Nandito tayo, hindi sa pangalan, no? Kung ano yung nakita natin na pagbabago, and because of their government, or because of their governance. That is why we are here, mga ka-DDS, mga kasamahan natin sa pagbabago. We don't want this kangaroo court. Kaya nga, I'm glad
marami na mga vloggers coming from men in uniform. Sila, no, all front, di ba? They are doing their best para to bring down. But tayo, di ba? Because of us, mamamayan, tayo yung nagaganon. No? At tayo yung isa-isa natin, isa-isahin na itong mga taong ito. Di ba? Og salamat, Karaton Guy, live here in the heart of USA. Og amping sa kanunay, and please like, subscribe, and share. Okay? Bye for now.